kabiyaya at mga kakuwela, isang mabiyayang araw po sa ating lahat. Ito na naman nga po, another reaction video na naman nga po na isang pamilya o mag-asawa na nananawagan kay Idol Rapi Tulfo para matulungan sila dahil nga di umano daw ay hindi daw sila binayaran ng sakto sa kanilang sahod or sa kanyang sahod, sabi nitong lalaki, pero hindi pa natin napapanood ng buo tong video na to. So bago po ang lahat, bago nating panoorin yung video na to, mega love shoutout sa buong 2H family, yan, at sa Alegre, sa Team Biyaya, yan, sa Team Bubuli, sa lahat ng sumusuporta kay Jay Guevara. At ayun po, sa mga gusto pong bumili ng aking clothing or aming clothing nila Sir Arthur Seya, subscribe nyo rin po, Arthur Seya. No, ang aming mga clothing po ay yung sa akin ay 2H, no, Battle City. Sa mga nais pong bumili, nandiyan po sa dulo yung video ng mga design at PM nyo na lang din po ako sa aking Facebook page, Jay Guevara, sa aking Facebook account na Jay Guevara. At yung kay Sir Arthur naman po ay pwede nyo rin po silang irekta or ako rin po, pwede rin po kayong umorder sa akin ng mga clothing naming dalawa. So ayun, tunaw na po, yung clothing na ho yan ay yung kikitain po niyan is mapupunta lang din po sa charity work ko dahil ako nga po yung nagcha-charity vlog. So isa rin po yan sa way na naisip ko na mapagkuhaan ko po ng pangtulong sa ating mga kababayan. So yun po, simulan na ho natin tong video na to at ano nga ba talaga ano nga ba talaga ang dahilan at bakit nananawagan siya kay Idol Rapi. So simulan na ho natin. Idol, Sir Rapi Tulfo, sana po mapanood nyo yung video na ito. Sana po, taos puso po ako humingi ng tulong sa inyong programa. Sana po matulungan nyo po ako. Simpleng problema lang daw po ito, sabi ng amo ko. Simple lang nga naman po ito sa kanila. Dahil sa sahod ko, ayoko rin po sana ng gulo. Kasi hindi ko naman po ugaling nagawa ng gulo. Kasi bilang mahirap po, laking sa mahirap, nagtatrabaho po ako ng matino. Simula po nung October, pumasok ako sa kanila sa junk shop, sa Istrapan, ang amo ko na taga Malabon. Tapos, ang budiga nila sa Malabon, tapos kumuha sila ng pangalawang budiga sa Imos. Tapos doon po sa Imos, doon kami nilagay nung simula nung pumasok ako October. Sa October. Tapos po, hanggang ngayon, hindi po kami sinahod. Kahapon po, bigla kami umalis. Dahil noon po, hindi kami pinapayagan, nagpapaalam kami ng maayos na uwi na kami sana po sa Samar, ibigay na po yung sahod. Hindi po kami pinapayagan. Alam naman po nila na may maliit ako na bata, magpipitong buwan pa lang po. So, kito, di ba, 3 buwan kayo pumapasok doon, mula October. So, ano yung pangkain-kain nyo? Kasi, sabi mo, hindi ka nasahuran. Nung ultimano po, bago ako pumasok doon, nag-usap po kami kung anong sit-up po. Yun na nga po, pinapili ako nila kung pakyawan ako o arawan. Tapos yun na nga po, ginawa nila akong arawan. Paano sa araw? 500 yung araw ko. Tapos, bali ako lang po talaga yung libre. Tapos, nag-usap kami. Paano naman yung mag-ina? Sabi nila, librehin na lang daw po nila dahil nakita naman nila ang malasakit ko sa scrapan nila sa junk shop. Librehin na lang dahil kapiranggot lang naman din po yung kain ng misis ko. So, tapos yun na nga po, nagtuloy-tuloy na po. Ultimano pa lang po, nagpaalam ako, sabi ko 1 linggo lang po ako sa kanila dahil uwi nga noon po kami sa Samar. Pero ayaw po ako payagan dahil na matino ako, tapos gumagawa ako ng maayos, may malasakit ako sa nila, junk shop, sa scrapan. Tapos yun na nga po, nagtuloy-tuloy hanggang October, November, hanggang ngayon po, December. Tapos umalis kayo, hindi nakakuha kayo ng pera, wala? Hindi po binigay yung sahod ko. So ang hihingi mo ng tulong kay Sir Rapi Tulfo, yung
sahod mo mula nung October hanggang Yung ngayon? sahod ko lang po ang sa napakiusap namin, makaawa namin na ibigay lang po, wala na po iba. Dahil So- kung ano-ano na po ang sinasabi nila, dahil hindi daw po sila natatakot kung lumapit kami sa iba, humingi kami ng tulong sa Dole o sa inyo po, Sir Okay, Idol. okay. Pero may mga text ka dyan? May mga text okay, po kami, nakapalitan po kami ng text, Okay. ayos pa rin pong pakiusap po sa kanila, nagmamakaawa pa rin po kami mag-asawa na ibigay po dahil panggastos po namin sa bata at So, saka sa bayad sa utang. Nakwento nung tiyuhin mo na pinadalan kayo ng pera para magkaroon ng pamasahe. Pinadalan po Oo. ako kahapon. Para makapunta rito sa Cavite. Sa silang, okay. Tsuhin ko ng pamasahe, tapos pangkain namin dahil masama po yung pakiramdam ko. May sakit na rin ako dahil hindi pa sila dumating. Linggo po sila bago balikan kami dyan sa pangalawang budigan nila dyan sa Imos. So, ibig sabihin gutom inabot. Nakakaranas Okay, okay. po kami ng gutom kung naubos na po yung Okay, iniwan okay. nila na budget. Okay. Guys, dito po mayroon ako nitong nabidyohan na nagtatrabaho daw po sila sa junk shop tapos hindi po sila pinapasahod. Bali, nililibre lang sila sa pagkain. Tapos gusto na nilang umalis dahil wala silang sahod-sahod. Ayaw sila palisin. Kaya ayun, umalis sila. Nanghingi sila ng tulong sa tiyuhin para magkaroon ng pamasahe para makapunta rito. Ito. Humihingi po sila ng tulong na sana matulungan ni Sir Rapi Tulfo para matulungan na makuha ang titira nilang sahod mula October hanggang ngayon. So sana i-share nyo tong video na to hanggang sa makarating kay Sir Rapi Tulfo. Maraming salamat po. Malaking tulong po. Isang share nyo. Meron kayong matutulungan na pamilya. Meron silang malit na bata. Yan. Nagugutuman daw sila kasi lingguan kung pumunta ang amo nila. So parang awa nyo na mga guys. Pakishare po ang aking video ito para makarating po kayo. So, yun na nga. So, yun na nga guys, no? Una-una, bilang komento ko lang dito sa video na to, napipredict ko na kung sakali man na makarating to sa kay Idol Rapi, makarating to sa Rapi Tulfo in action, malamang sa malamang ang sasabihin ng amo nitong lalaking to, kung hindi pagbintangan na magnanakaw itong pobre o itong mag-asawang to, tamad. Kasi kadalasan naman yung ginagawa, di ba? Kadalasan yun yung mga alibay ng mga may-ari na hindi nagpapasahod or hindi sakto yung pasahod nila sa mga trabador nila. Pinagtataka ko lang lagi. Una-una itong mga negosyante na to, ang lalaki ng mga tinutubo niyan sa mga negosyo nila. Ang lalaki ng mga kinikita nila na para mapunta sila sa punto na mababa yung pasahod nila or hindi sila nagpapasahod ng mga trabador. Ang dami yung issue dito sa Pilipinas na laging ganyan ho yung mga sumbong ng ating mga kababayan na laging ang kulang ang pasahod at minsan hindi sila pinapasahod. Tutusin, eto lang sa lahat ng mga businessman, mga negosyante, mga kung ano-ano pa, hindi nyo naman i-start yung negosyo nyo kung wala kayong kikitain. Noona, syempre planado na lahat yan. Kung magkano sahod ng trabahador, magkano ba yung tutubuin nyo sa isang buwan, at magkano ba yung sasahurin ng trabahador nyo sa loob ng isang buwan. So dun pa lang malalaman nyo na agad yan kung lugi kayo o hindi. Kaya nyo nga tinayo yung negosyo na yan, yes, alam nyo naman na malaki rin yung tutubuin nyo. At doon na nga yung papasok yung tinatawag na alam nyo rin kung magkano yung kita nyo at sa magiging kita din ng mga trabahador nyo. Diba? Una, ano yan? Puro lang sila trabaho, wala silang kita. Ano yan? Gusto nyo? Kayo lang yung yayaman, tapos yung mga trabahador nyo gutom. Ayun yung minsan pinagtataka ko kasi ako din, dati ho din ako naging trabahador. Marami ako natrabahuan at meron pa nga ako na pagtrabahuan, no? Sa lakas ng kita nila, ng business nila, halos umabot lang ng 150 pesos yung sahod ko sa isang buwan. Hindi pala, sa isang araw, mali. Totoo yan, nangyari ho sa akin yan. Sa isang araw, ang sahod ko lang po is 150. Kung tutusin nga po napunta pa nga sa 100 yun. Pero nung naging 100, umalis na ho ako.
Hanggang sa madiskarte kasi ako, edi nag-extra ako. Umextra ako sa trabaho ko. Habang nagtatrabaho ako, nagbebenta ako ng tinapa. Ayun, kahit papaano na nakaraos ako nung panahon na yun. Ang inaano kasi dito, no, ang hirap din kasi sa mga negosyante. Masyado silang silaw sa pera. Ops, disclaimer ho tayo mga kakwela, mga kabiyaya. Hindi ko nila lahat. May ilan lang talaga dyan ng mga negosyante o mga amo na talagang garapal sa pera o talagang tinatawag na sinasamba nila yung pera o mukhang pera sa madaling salita, di ba? Hindi nila iniisip yung kakahinatnan o hirap na sinasakripisyo ng mga trabahador nila para mapagsilbihan sila. Especially sa mga OFW. Maraming mga OFW na mga naghihirap sa ibang bansa, halos alipustahin, murahin, bungangan araw-araw ng mga amo nila para lang, pero ang ginagawa ng mga OFW, tinitis nila dahil nga sa kahirapan ng buhay dito sa Pinas, kaya nila nagagawang tiisin. At eto naman, para naman dito sa mga amo na kung mangwalang yan ng mga trabahador, wagas, akala mo nabili na nila yung buong pagkatao ng trabahador nila porket pinapasahod nila kung ano-ano man, porket pinapakain nila. Baba, natural na pasahurin at pakainin nyo yung mga yan dahil yung mga yan, pinaghihirapan nila yung ginagawa nila sa inyo, pinaghihirapan nila yung sinasahod nila sa inyo, no? Hindi nyo naman kinuha yung trabahador na yan kung alam nyo bang tamad yan, ba't nyo kukunin, di ba? So doon pa lang, may point na agad tong lalaki na to na kailangan mo talaga siyang bayaran sa pinagtrabahuhan niya dahil pinaghirapan, dugot pawis niya yung nilaan niya dyan eh. No, dapat tayo kahit na nakakataas tayo sa antas ng buhay dito sa Pinas o saan ka mang mundo o saan ka man lupalop dito sa mundo natin, wag mo pa ring papairalin yang porket mapera ka, mayaman ka, porket sila dukha, mahirap, okay lang, sige, magsumbong ka kahit kanino, mayaman ako, may pangtapal ako sa mga mo sa akin, ibabato mo sa akin na issue, di ba? Ngayon, totosin, realidad na yan dito sa Pilipinas kadalasan na nangyayari yan. Kadalasan nga dito, kung sino pa yung mahihirap, sila pa yung kadalasan na hindi pinapaniwalaan. At kung sino naman yung mga yayaman, sila yung laging tama at laging pinapaniwalaan. Pustahan tayo mga kwela. Pag nakarating to kay Idol Rapi, Rapi Tulfo in Action, TV5, Sumbungan ng Bayan Wanted sa radyo. No? Kapag nakarating tong sumbong ni Kuya, isa lang ang idadahilan yan. Nga, katulad ng sinabi ko kanina. Kung hindi magnanakaw, tamad, kung ano pa yan, sabihin na, nagbenta ng kalakal dito yun sa amin, nagnanakaw yan, binibenta sa labas. Kadalasan yan talaga yan talaga yung nila, yan talaga yung magiging pinakadahilan nila kapag ganitong issue ang usapan. Diba? So, ako naman, may papayo ko sa mga negosyante, so may mga business, mahalin at ituring nyo bilang kapwa nyo tao, kapwa nyo Pilipino, yung mga trabahador nyo. Dahil kapag yung mga yan, minahal nyo ng totoo yan, magiging tapat at tunay yan sa negosyo nyo. Hindi na, wag natin pairalin na porket kayo yung boss, kayo yung mas nakakaangat sa buhay, apak-apakan nyo yung mga ganitong mga tao. Hindi naman ho tama yung ganun, no? At saka wala namang ginawa ang Diyos na mas mataas sa ating lahat, no? Nagbubukod tanging lang siya. Lahat tayo dito nabubuhay sa mundo, pantay-pantay tayo dito. Mayaman ka man, mahirap ka man, o businessman ka man, o trabador ka man, iisa lang tayo. Kaya nga nang sinabi ko dati, kahit gaano ka mang kayaman at gaano mang kataas at gaano mang kaganda ang pamumuhay mo, mabubulok at maaagnas pa rin tayo, no? Iisa lang ang kakahinatnan natin. Sa hukay pa rin. Sa lupa pa rin tayo babagsak. Ewan ko na lang, kaluluwa natin, kaluluwa nyo saan mapupunta. Joke lang. May iba na masyadong nagiging seryoso yung natin. Pero sana, no, yung mga negosyante, yung naman sana kayong pasahurin nyo sa tamang
proseso yung mga trabahador nyo. Dahil unang-una, pag di nyo pinasahod yan, isipin nyo yung mga pamilya niya. Katulad nito ni Kuya, may maliit pang bata. Diba? May baby pa. Kung hindi nyo pinapasahod yan, sige, sabihin na natin galit kayo dun sa kanya. Ba't nyo idadamay yung pamilya niya? Diba? Ba't nyo idadamay yung pamilya, mga anak niya na inaasahan yung sahod na yun, na ayaw nyong ibigay? No, yun na lang sana yung doon, yung isipin nyo na may bigay sana yung sahod ng tao para sa kanyang anak. Isipin na lang natin na, sige, sabihin na natin, pangit ugali ni Kuya. May ugali si Kuya, may ginawa si Kuya. Pero isipin na lang sana natin na, sige, bigay na lang natin yung sahod niya. Paalisin na lang natin dito para din naman sa, isipin na lang natin yung pamilya at anak niya. So hanggang dito na lang, no? Yan, maraming salamat at mega shoutout nga po pala kay Kuya Lennon Isagon sa mga gusto pong bumili ng cup ng mga ganito. Yan. Guys, napakaganda niyan. Quality, good quality po yan. I-PM nyo lang po Lennon Isagon sa mga gusto pong bumili nito ng mga ganitong cup. Ilalagay ko na lang yung link sa description ko ng kanyang FB account para kung gusto nyong bumili ng mga ganito. So marami siyang mga design ng mga sombrero, no? At may mga vintage din po na sa murang halaga. No, ito po nagkakahalaga lang po ito. Binili ko sa kanya to. Nagkakahalaga lang po ito ng 450, no? 450 to 400. Napakamura po nun. Ang mga sombrero kung ganito ngayon, no, maabot po ng 500 to 1K. Kaya kung ako sa inyo, order na po kayo. At syempre sa clothing din namin, ulitin ko, 2H Family and 2H Battle City. At ito, may mga jersey din po ako, sando, short, tsaka bootleg t-shirt. Sa bootleg t-shirt ko po yung maabot po ng 550 pesos. Yan. Sa jersey sando ko, 280 lang, 280 pesos sa jersey short ko. May 280, may 250, may 180. So yan po, lahat ng kikitain po niyan ay mapupunta lang din naman po sa charity work. Kaya nagkadamit na kayo, nakatulong pa kayo. So hanggang dito na lang, maraming salamat. At ayun, disclaimer ulit tayo. Baka may mag-iyak na naman dyan sa comment section na kaya si Rapi Tulpo, kaya si Idol Rapi, kaya si Rapi Tulpo in Action yung nandyan sa thumbnail at title is para makapukaw ng pansin o mapansin niya sana tong video na to at matulungan niya yung kapwa natin Pilipino. So yun lang po, no? Maraming salamat at ingat kayo palagi and God bless. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. Bye-bye. It's not a game, it's a rich thing. It's not a game, it's a rich thing.